Ah, grabe. Oh. Kaya pala mati. Nilokso yung ano ko, fishing rod. Oh. Ang laki ng isa mga tayo. Grabe, kung maaga siguro ko pumunta mga tayo, medyo madilim-dilim pa. Ayan, no? Good morning, good morning, good morning, good morning. So tara mga tayo at samahan niyo po akong mag-update fishing tayo dito sa may barangay Crocodile Stone. Sa may barangay Buhayang Bato mga tayo. Sa may mini park ng barangay Buhayang Bato. Si Kuya Prince Pabarlan, magpasupport naman mga tayo sa channel ni Kuya Prince Pabarlan. At siyempre shoutout nga pala sa lahat ng anglers dito. Yan. Sila Kuya Iggy, yan, Kuya Jojo, Kuya Unyok, yan, Kuya Francis, Kuya Boy, yun. At muli mga toy, pasupport ko kay Kuya Prince Pabarlan. At kay shoutout nga pala kay kay Kuya Blue at kay Papa Chin. So yan mga toy, tara, samahan niyo po ako mga toy. Bahay natin ay bullets. Yan. Tapos yung lalim lang natin yung mga toy. Isang kalahating metro mahigit. So yan mga toy, tara at susubukan natin magkilitohan tayo. At kung ano yung mahuli dito mga toy, para ma-update yung mga kasama natin mga anglers mga toy. Grabe ang hirap maghanap ng spot mga toy. So try mo natin dito muli sa malapit. Kasi malapit tayo sa spot na to. So shoutout na pala sa lahat ng supporters natin. So, good morning po. Let's go na mga toy. Dalawang pang-iwas gagawin natin. Yan, yan lang tayo mga toy. Nasagan na kaagad yung pang-iwas ko. Yan, ganyan lang tayo mga toy. Yun. Sana makahuli tayo mga toy. Yan. Meron tayo nakaabang dito mga toy. Panalo mo. Kanino kaya ito? Uy! Oh! Huli ka! Ito! Huli mga toy! Huli! Ano to? Uy! Uy! Dahil lang! Ito mga toy! Ito! Uy! Kaya laki! Grabe laki! Ang laki mga toy! Ito! Wala, may hito nga! Ano to? Okay. Uy! First cuts tayo! Hito! At uy! Sinugot ko yun naman yung ulak ng kupol eh. Baka hito rin siguro yun. Ang mga toy, ang laki oh. Naku! Lunok! Pero ayan mga toy, first cuts tayo. Uy. Uy, dirt. Sinagat ko agad yung sakit. Uy, huli o tansan. Pangalawa, huli. Grabe. Baka toy, puntahan nyo naman ito mga toy. Ang paghihito kasi mga toy, maganda yan sa gabi tsaka sa umaga. Yung pahapon. Pero yung patanghali, naku, malabo yan mga toy. Malabo sa malabo. Pasensya na kayo mga toy. Sinubukan ko lang dito mga toy kasi ang ganda ng tubig mga toy. Kahit mababaw pero maganda, malinaw siya. Try tayo ulit. Grabe. Nagat. Uy. Grabe ka. Dahil palang ito rito. Kuya pa rin, saya na naman. Ay, ang laka, hito siguro. Ang dami pala dito mga toy. Ala, maganda na pala dito sa bay, Crocodile Stone, Longsud. Longsud. Ay, ala, di na kayo mahirapan magpupunta pa mga ka-anglers, mga katsoy. Dito lang sa nasa tabi na lang natin yung fishing spot na maganda. Kakapain ko palang ginagat. Diyan tayo. Parang sa barangay mo dito mga tayo. Ay maganda dun mga tayo. Try natin doon. Basic yung pain natin.
subukan natin ulit. Ang ganda pala rito. Nagat ka agad eh. Yan, one hook lang itong isa ko mga to. Mababa kasi baka sumati. Lagat rin. Dalawain ko mga to yung hook yung daan. Yan na naman to. Oh, yan na naman mga to eh. Wala. Sinadyo. Oh, nakit. Sayang. Ito, may ano mga to. May kaliskis. May tilapia na pala ngayon dito. Ano mga to? Nakalata. Kinakagat ko naman na. Wow, maganda pala rito, Kuya Prince. Punta na kayo dito, Kuya Prince. Ginagawa mo. Ganda rito. Ganyan lang dito. Mababaw lang sit up, mga to. Dalawain ko yung hook ko dun sa kabila mo. Okay, tinakbo yung ano ko. Tinagat, mga to. Tinakbo. Ang bilis namin. Naman namin. Tinakbo, tinakbo. Ayun, meron namin. Meron naman mga to yun. May laman, may laman. Ano kaya ito? Ala, laki to. Tinakbo mga to. Lumok to. Ay, dito na naman. Ang laki. Ah, grabe. Ang laki. Ang laki dito. Ah, grabe. Ah, grabe. Oh. Kaya pala mga to. Nilokso yung ano ko, fishing rod. Oh. Grabe naman to. Grabe. Yun pa mga tingin, nakaganda na isa. Grabe yung mga tingin. Ang laki mo. Ang laki. Ah, grabe. Uy. Uy, tingin na. Dala ko. Makukuha yung pamiwat ko. Buti na lang may panalok dito. Kaninong panalok to? Shout out. Grabe. Nakatawa naman sa ito sa buti. Buti na lang nakuha ko po yung pamiwas ko. Buti grip pag ganyan mga tayo. Wala na. Wala tayo na. Nakapili ko pala nito. Ito nga nakakabawi. Ganda mga ito eh. Bukuan ko nga ito mga ito. Biglang lumulok ko pala. Ganda. Ginagawa mo. Bukuan. Ang bulas ng pain natin mga tayo. Kuya Prince! Sana makita ko ni Kuya Prince. Kaso pupuntata ng barangay ano yung ano. Bagong bayan, naka-harvest sila doon eh. Malayo nga lang. So try natin dito para maraming under sa makaalam itong spot na to. Dito na lang sila pupunta. Ay sa pupunta pa sila ng malayo, diba? Nakakatipid pa sila sa gasolina. Sayang mga to. Dalawang kinagat.
Dalawang ginagat mo ito. Dalawang ginagat. Ano kaya yun? Ang ganang lupog yan ako kaya yun. Akala ko dure yung kanina. Makatyang basahan tayong dalag dito. Baka dure yan mga tiyo. Grabe, ano kaya yan? Mag-aaling buhay mga tiyo. Ayan mga ati, nakaisa na tayo. Diba? Akala ko mga ati, ano? Sinawit lang, oh. Pagdaan ng ferry mga ati, oh. Nakatatlo na tayo maagad. Akala ko sumabit. Pag ano ko yung may laman. Ay, grabe talaga. Oh, di ba? Tatlo na, walang kahirap-hirap mga to eh. Oh. Kuya Friends, dahil palang ito tong balwarte mo. Kuya, ano, yung bilog. Kato yung bilog. Aba, lalo wala na oh. Baka nang ano yung pamiwasan ko. Yun lang dito kasi, pagkayan may ano na. Uy, problem lang. Pero ano pa yan, magpagpatimpero tayo sa water. Meron pa rin sa water. Ayan o. Oh. Agad na naman natin. Bakit ang ganing nito? Ano yun? Oh, yan na naman. Ay, sus! Ano kaya yan natin? Nagtula oh. Plastic. Ay, lako yan pa oh. Sunod na itong ano, mga barko. Ako po. Walang problema dito mga tayo. Kaya inagahan ko rin ito mga tayo. Pero natry pa rin natin, baka makapadawi pa rin tayo. So, yung ang linaw mga tinutupid eh. May anong tubig alat. Yan, yung ito. Oh, yan. Itong spot. Ito na naman mga toy. Ito na naman. Pang-apat na ito mga toy. Magmakasana. Uy, grabe. Mga toy. Grabe. Pang-apat na. Grabe mga toy. Pang-apat na natin to. Maganda pala rito kasi Dilmar oh. Kabingwit. Kabingwit, mga lapit sa dito. Sakto-sakto tong area na to sa Kabingwit. Kasi maaga siya. Maagang kagatan. May kamuratal oh. Kamuratal, dikdi ka na noon. Nagsasarabot na ba ganun oh. Grabe oh. Ah,
Sa pool. Oh, di ba mga toy? Ay! Kachay Dennis, oh, Kachay George. Oh, apat na mga toy. Para tayo numalingki ito. You know? Ito. Masarap na ito. Kachay Rodi, oh. Hindi na naman ito. Ano yun? Magwala ko, hindi nadadawi yung mati kasi dumaan na yung dalawang bangka eh. Hindi na naman yung mati. Grabe ah. Ang ganda ng lubog pati mati pag ano, kunti-kunti oh. Ayan, muli mga to, yung fishing spot natin. Ano, Barangay Buhayang Bato. Dulo ng park. Ayan. Nakasabi na naman yung mga bater natin. Share yung location. Hindi yung iba kasi comment ng comment mo ito eh. Comment ka agad, hindi pinapanood yung ano, yung ating video. Pero makasarili daw tayo sa spot. Naku po. Anuin natin yung isda eh. Pinamibigay ko nga rin yung iba nito mga ito. Share the place mga ito. Share the spot. Ako talaga walang magagawa. In-search ko yung mga ano mga ito, yung mga profile nila sa wala, naka-ano naman, naka-private. Alatadong ano eh, nanggugulo lang. Ay, shoutout nga pala sa mga ano, viewers natin sa ano, sa FBP. Yan, thank you sa inyo mga tayo. Sa mga ayos. Mga YouTube channel yun, maraming salamat. Maganda naman ito. Yun na naman mga tayo. Kaya walang tilapia mga tayo. Mamaya mati pagka uminit na ng gusto dito tayo pupunta sa atin. Try natin baka may tilapia na. Grabe, hindi ako makapaniwala sa uli mga tiyo. Yung isa napakalaki. Kung nabidyoan lang yung sana mati yung ito malang kasi ito. Ilang lumukso pero no. Napakababaw ng sipat. Hanap dito nakaangat. Tinakpan na ng water lily spot natin. Papauwi na ata tayo. Ay. Andun sila mga tayo. Ayaw kumakagat na yun. Nadalawa na akong kagat mga tayo. Hindi ko na ako. Isa pa. Huhulihin na kita dyan. Yan. Oh. Oh, yun. Nag-i-snag sila mga tayo. Sa inispatan natin kanina. Marami, wala nang kumakagat mga tayo. Nag-high tide na kasi mga tayo. Isa sana ito mga tayo. So yun na lang po muna siguro mga tayo. Balikan ko na lang ito mga tayo sa ano, sa susunod nung yung maaga. Yung ano, yung high tide ng maaga mas maganda siguro. Kanina high tide talaga, ay low tide ng maaga kanina eh. Tapos napakalinaw ng ano, tubig eh. Dami ng ano, water lily oh. Nabulabog kasi nung ano. So yun mga tayo, ito lang yung huli natin. 4. Grabe. Oh. Oo nga tayo. Oh. Grabe. 4 na ito. Grabe ah. Dito lang yan mga tayo, malapit sa Guadalupe Bridge ko yan. Yung Guadalupe to tayo sa kapila. Yung dating binibiwasan nila Kuya Prince Mabarlan. So yun, Kuya Prince, ispatan muna to Kuya Prince. Ganda pala rito sa maaga Kuya Prince. Mga anglers dito. Mga agad sa tilapia mga dito. Tatry ko pa rin siguro dito mga dito sa malayo. Try natin. Takpan na.
takpan na ng ano, agad. Dito sana maganda. Mga basag kanina. So yun lang mga toy, no? Maraming salamat sa mga toy. At muli, ang facing spot po natin, ano, Barangay Buhayang Bato. Harapan ng Guadalupe Station mga toy. Na ferry. Dito lang yan sa kabila. Sa may mini park. Yan mga toy, oh. Thumbnail tayo mga toy. Thumbnail tayo mga toy. Yan, oh. Grabe, ang lalaki, oh. Oh. Grabe, lalaki mga toy. Yan, thank you for watching mga toy. Maraming salamat po. Guys, babalikan natin to hapon or umagang maaga. Thank you po. Ayan mga toy, oh. Nakaswerte sa dawi mga toy. Kawan. Atila na hito, oh. Ang laki ng isa mga toy, oh. Grabe, kung maaga siguro ko pumunta mga toy, medyo madilim-dilim pa. Ayan, oh.